Sinasabihan ko siya, close your button, ay, bakit open-open, oy, hindi ka naman si Elvis, oy. Parang manok ba nakaratatat? Hi guys, it's welcome back. Naisipan ko lang itong i-film kasi kasi gusto ko. Yeah, today is, what is today? Today is Friday. It's time check. It is 3:23 in the afternoon. And I just wanna sit down video with you guys. What are you cooking? What are you cooking? Every time I hear my mother-in-law, she said, what are you cooking? Like, what are you doing? Like that. So, and I always talk to myself, I don't cook nothing. That's every time she answered the phone, hi, what are you cooking? What are you cooking? Like cooking, what are you doing? What happened? What's up? What not? Like that. But I always talk to myself like, I don't cook nothing. But anyway, this video guys is naisipan ko lang itong i-film kasi I want to, I want to like film something different, like sitting down in my new background. I have my drawer already here, and also I have the pictures, hanging picture tree over there, which is I have to put, upload. I have to print more pictures guys for that, para malagyan ko ng picture guys. Itong video naisipan ko lang guys na yung unang taon or 2 taon namin na magkasama ni Tami, hindi pa kami mag-asawa. Sa relasyon naming dalawa, Tagalog ito guys, sa Tagalog. Hindi pa kami married kasi 2 years later nagpakasal kami. So, yung hindi pa kami kasal, may magsasabing perfecto. Lahat naman hindi perfecto, pero meron namang ganun guys na nakakamit kayo ng lalaki na sobrang mahal nyo at ang isa't isa, pero sobrang mahal nyo ang isa't isa, pero may mga pag-aaway ding nagaganap behind the kama, under the kama talaga, behind the door. May mga nangyayari talagang mga ganun. So yun, yung relasyon namin nung unang taon, grabe yun guys. Akala ko, mahal naman namin yung isa't isa, pero mga pagsubok guys ba, yung pagsubok na you live in the same roof, and then like you have to adjust each other, you have a different kind of hobbies, iba yung personality ko, iba din sa kanya. Everything, it's not just culture differences, it's about what kind of things that he does and what kind of things that I want and what he want. Yun lang naman ba. Maraming mga pangyayaring nagaganap sa mga first and second year naming pagsasama. Hindi naman masama lahat guys, yung mga 2 years being together. Hindi naman masama. May mga masasayang araw, may mga pagsubok na dinaanan, yung mga problema sa pamilya, alam nyo naman na silusa ako, problema sa ganun. Grabe guys, yung asawa ko talaga, grabing pasensyoso talaga niya guys. Ako ang sobra dahil sa mga nakaraan ko guys. Biniblame ko talaga ito sa nakaraan ko kasi hindi naman ako ganito kasilusa yung nag-first year ako, yung mga sa high school, yung nagkasyuta ako. Hindi naman ako ganito kasilusa, nag-over na talaga. Hindi naman ganyan. Kasi yung mga nang past ko noon, kasi may another, I think I told you that the story guys, na yung iba, nung kasagara talaga, yung halos lahat ng na shoota ko nagloko. Yung halos parang 2 lang ata ang alam ko na hindi nagloko, pero halos lahat talaga nagloko until the end, not before Tami. Nagloko talaga guys. So kaya yung ko, pagsisilos ko nagbi-build up guys. So yun, natapon lahat sa asawa ko, si Tami, nung hindi pa kami kasal. Natapon sa kanya lahat yung pagsisilos ko, yung ganun. Grabe yung guys, pero yung asawa ko talaga, yung si Tami, grabe ka pasensyoso. May time na hindi na niya kaya, na may time na sinabihan na niya ako na, ano na ba to? Parang grabe naman daw ako. Alam ko naman na grabe ako. So, manghingi na naman ako ng sorry, mga ganyan. Pero grabe, hindi ko na maiwasan. Parang lahat, at mahilig ako magtampo. Okay, Filipina kind of thing, tampo. Mahilig ako magtampo ako palagi.
silent treatment ako noon. Silent treatment talaga ako noon, guys. Hindi magsasalita hanggat iwan ko. Hindi talaga ako nagsasalita. At saka yun ang mga aalis ako, hindi niya ako makita, magtago ako. Na ganyan talaga ako noon, guys. Kung ano kayo, guys, kung nag-meet kayo, kung may mga long distance relationship kayo, at saka mag-live-in kayo, live-in kayo, or before getting married, because oh my god, you can see the difference when you live at the same house, guys. Makikita nyo talaga ang mga differences nyo, at saka yung mga kung may pag-away-away man. Pero kung mahal talaga yung isa't isa, guys, kung mahal nyo at saka may differences kayo, kahit ano pa yung mga differences na yan, basta mahal nyo isa't isa, magtulungan lang kayong isolve yun. So yun ang nangyayari sa akin, guys, na grabe yung silos ko. Palagi akong nagsisilos, at saka yung asawa ko palagi namang nagsabi na grabe na, wala na, grabe na, kahit lahat na lang pinagsisilusan. So kasi yung pag tumawag, for example, I'm giving you an example, guys, ito kasi mas lumala siya kasi nasa bahay ako palagi, ang iniisip ko asawa ko, yung boyfriend pa kasi noon, yung boyfriend ko, ano. For example, tumawag siya sa akin, guys, at saka may marinig akong babaeng boses na kahit lang man, kasi sa city kasi siya nagtatrabaho sa Manhattan. So sa city siya, so maraming tao na dumadaan sa kanya, mga babae, lalaki. So may pagmarinig akong babae, sino yan? Siya may kasama ka, ganyan. So grabe na talaga, guys. Yung asawa ko open book kasi siya, open book yung mga nakaraan yan, open book. So ang nakaraan niya, sinabihan niya ako, at saka magtatanong talaga ako, at saka very nosy. Magtatanong ako kasi yung gusto kong malaman kung ano talaga ang mga pangyayari niya, bakit hindi siya kinasal, ganyan. At saka yung mga exes niya, so nangyayari sa trabaho. So yun, kaya ako, baliw ako noon sa kanya, guys, dahil nagsabi kasi siya na may katrabaho siya na babae, katrabaho lang naman, mga joke lang daw yun. Yung asawa ko mahilig mag polo short, yung polo taas, long sleeve. So at saka diba may ato yun, mga button ganito. Pero ang sa kanya dito na, guys, dito na yun, hindi niya binubuton. So open ito lahat, open dito. So, open yan lahat. So, at saka hairy naman yung asawa ko. May babae daw mahilig maglaro sa hair. Mga joke, so hairy, lalala. So, yun. Pero, noong time na yun, wala pa kami, guys. Wala pa kami. Noon pang, matagal na daw yun before ako niya nakita. So, pinagkikwento lang niya ba? Kinikwento lang niya sa akin. So, ako naman, nasaktan, guys. Nasaktan kahit ano na. Kahit wala pa ako noon. Nasaktan ako, guys. Kasi, ay, naku, na-imagine ko na, ay, ganun pala. Uy, may katrabaho ka pala. So, baka ganun pa until now. Ganun yung isip ko. Saktan pa ako kapag, so, kung palagi siyang tumatawag sa akin, andun ba, may naglaro. So, ngayon, sinasabihan ko noon, after nalaman ko noon, sinasabihan ko siya, close your button, ay, bakit open, oy, hindi ka naman si Elvis, oy. So, ginoo ko, guys, na ano ako, guys. So, to make a story short, guys, yun. So, ang pagsisilos ko, so, hindi, may time din na gusto kong maghihiwalay. Kahit walang ginagawa yung asawa ko, sobrang nasaktan lang ako dahil masakit lang sa akin na ganun. Wala naman siyang kaibang babae, pero yung sa trabaho ba, marinig ka mga babae, gusto ko, nasaktan lang talaga ako, guys. Ganito. So, hindi naman perfecto lahat ng mga relasyon. So, hindi perfecto. Masaya, magmamahalan lang talaga, at saka mag-iintindihan na sa isa't isa. Yun lang talaga ang sikreto para pangmatagalan na yung relasyon, para tumagal talaga ang relasyon. Yun, inaamin ko noon na grabe ako, guys. Ay, hindi ko talaga ma-imagine until now. Alam ko naman na grabe ako kasi lusa. Pero yung time, guys, na nakasal kami, meron pa din. Pag uwi namin sa Pilipinas, meron pa din. Kasi marami naman tayo. Sa totoo lang, marami namang magaganda na mga Pilipina. Magaganda na mga Pilipina, lalo na sa mata ng mga puti. Maganda. So, yung umuwi kami sa Pilipinas, mga babae, naglakaw-lakaw, yung nagbaklay-baklay ba, anong tawag nito eh. So, may mga babae naman, kaya every kanto naman may babae. So, ako naman,
kahit titingin lang yung asawa ko, grabe ako guys, galit talaga ako guys. Mga bagong kasal kami, hinawakan ko yung asawa ko at sabi ko, titingin ka sa akin. Sinabihan ko talaga siya, titingin ka sa akin. So yun, nag-ano na yun. So before when I went to the Philippines, guys, na muntik na kami maghiwalay. Kasi parang napagod na rin yung asawa ko, sabi pa niya. Kasi nag-aaway kami sa telepon. Grabe yung away namin sa telepon. So sabi pa niya, sabi ko, alis ako ha, alis ako. Sabi ko, alis ako. Bakit ba? Oh no! Hindi mo naman ako mahal. Andito na ako ha, lalala. So sabi niya, sige, alis ka. Pag sabi niya, alis ka, sabi ko, hala, oops, paalisin niya ako, saan ako punta? doon ako na nag-iyak ako, grabe yung iyak ko guys. So, grabe yung iyak ko na time na yun. Hindi ako umalis, doon na lang ako sa kwarto, grabe, hindi ko talaga mapigilan. Naano ko tuloy na, talaga, paalisin niya ako. Pero yung away namin guys, palaging sa telephone, pag nagkita kami, yung mga titigan lang. Yun ang naano ko na parang iba ba. Kapag nasa telepono, grabe yung away namin. Mag-away, silos. Pag may rinig akong babae, nagsisilos ako, inaaway ko siya. Pero kung uuwi na siya galing trabaho, pag magtitigan lang kami, mag-i-smile na lang kami at saka sabihin ko sorry ha, at sabihin din niya sorry. So yun ang naano ko nga, grabe yung pagsisilos ko. Gusto ko palagi yung asawa ko andito sa tabi ko. Yun, boyfriend ko at the time. I was really thankful na slowly but surely nawala na yun guys. Like, for example, now I'm not jealous, he's working, okay fine, he's calling me, I'm not like, I'm not asking him who it is, who's that voice, hindi, sino yung babae narinig ko yun, hindi na ako magkaganon-ganon ba, naawayan ko siya, may kunting silos, pero makukontrol ko, sabi ka, yung ganyan-ganyan, joke lang, joke, sorry, I love you, like, and then I will have to say like, sabihin mo na mahal mo ako. Yun lang ang mga ko guys. Kapag may nararamdaman ako, gusto kong marinig sa bibig niya na mahal kita. So ganyan. Yun lang. So slowly guys, lumiliit siya, nawawala talaga siya. Pero yung silos guys, natural naman yun. Kung meron pang maliit or meron pang medium na pagsisilos nyo, kasi mahal kasi nyo ang isa't isa. Kapag wala ka talagang silos at pakiramdam na silos, wala kang nararamdaman na silos, ano ba yan? Hindi mo siya mahal at yun ang ko. Yun ang pananaw ko guys, na kapag wala kang naramdaman na silos, wala ka lang pakialam, okay, go ahead. Si Tammy, hindi yan nag-i-express, nagsisilos. Nagsisilos yan pero tinatago niya yung mga may pinag-ano lang, ganyan, I don't give him any reason to be jealous, but I ask him, are you jealous sometimes if I'm like, doing something? Are you jealous? When I was in Florida, like I asked him, are you jealous or something of something? He said, of course I am. That's all his answer. Of course I am. Okay, nagsisilo siya pero hindi talaga niya, hindi katulad sa babae na parang manok ba nakaratatat or machine gun. So yun ang mga pangyayari sa buhay guys. Hindi lahat ng marriage perfecto. Meron din yung mga pag-aaway behind the door. Hindi naman lahat na grabe, perfecto, mahal na. Yes, mahal na mahal yun yung isa't isa, pero may mga disagreement and mga argument din mangyayari sa as a couple. Kapag nag-LDR kayo, kapag mayroon kayong long distance, yung may mga long distance relationship, itry ninyo. Titahin kayo ng mga boyfriend ninyo. Try ninyong yung gawin yung sabihin yung 1 month at saka hindi sa hotel. I don't stay in the hotel, do Airbnb, like yung mga bahay, apartment, yung ganyan. Tira kayo parang couple na rin para malaman talaga ninyo guys, kasi ay nako, wag na lang. Kasi marami akong nakilala guys, or mga kakilala na may kakilala na mga nagpunta dito. Katulad ko din, di ba? Katulad ko. Isa ako dun na long distance relationship, pagkatapos pumunta kayo dito, iba pala guys, iba pala yung yung destiny mo, at saka hindi pala kayo magkasundo. May habit siya na ayaw mo, may habit din siya na ayaw mo, or may gusto siya na ayaw mo. Ganyan ba, mga ganun yung
ayaw. So, magkaiba yung mundo nyo, magkaiba yung ugali nyo, magkaiba lahat. If you really love each other, kahit pagkaiba kayo, just really talk to each other. Kahit hindi kayo magkaintindihan, magsinyasa na lang kayo, mag-sign language na lang kayo, guys. Mahirap ako mag-explain sa asawa ko. Noon, grabe, guys. Nagpasalamat lang talaga ako kasi nakontrol ko yung mga grabing silos ko, guys. Nakontrol ko talaga, guys. Grabe. Kung hindi ko talaga itinatry na ganun, na mag-control sa jealousy, wala na kami, guys. Iwan ko kung saan ako. Iwan ko talaga kung saan ako. Probably working and with another guy. Yeah, probably that's what is not Tommy. Because we work it out, we talk about it, and yeah, so alam nyo, noong bata ako, pangarap ko lang tong Amerika, guys. Yung hindi naman batang-bata ko, pangarap ko lang talaga na yung simple lang talaga yung pangarap ko, guys, noon. Pangarap ko nagkatrabaho ako. Pangarap kong magkaroon ng motor, nagkaroon ako ng motor sa Pilipinas, pero nabilihan ko. Hindi sa akin, pero binili ko para sa papa ko. So, sana magkaroon ako ng boyfriend na or husband. Alam nyo noon, akala ko talaga na hindi ako makahanap or hindi ako mag-asawa. Akala ko talaga na hindi ako mag-asawa dahil wala akong puro lalaki. Ang lalaki kasi, guys, na guys, yung nakaraan ko, puro talaga sila naghanap ng iba, guys. Hindi ko talaga alam. Naghanap talaga sila ng iba. Itinanong ko nga sa isip ko na mag-asawa pa ba ako? May gusto pa ba sa akin? Yun na question ko yan sa sarili ko na may lalaki pa ba kayang magkagusto sa akin? Kasi parang lahat na naboboyfriend ko, naghanap ng iba, guys. Ang iba naghanap ng maganda. Ang iba katrabaho lang. Ang iba namimit sa bus. Yung ganun ba? Yun ang totoong nangyari sa buhay ko, guys. At saka binalikan yung ex. Yung ganyan ba? Ay nako, ang sakit sa dibdib. Noon, sa sakit sa dibdib. Na yung nagpakasal na kami ng asawa ko, para akong natulala, guys. Para akong nasa ulalulap. Nasa cloud ako. Kasi sobrang hindi ako makapaniwala na I'm wearing a gown, and also na maglalakaw na ako, magbabaktas na ba yung patungo sa altar. Hindi naman altar kasi garden, patungo sa mapangasawa ko. Yung ganun ba, para akong ito na talaga. Totoo ba ito? So yun lang, guys, wala naman ako masyadong storytelling. Please subscribe if you haven't subscribed in this channel, guys. And also, guys, like this video, guys, if you like the sit down talking to you guys, chika video. So let me know, and then give me an idea, what kind of sit down video you want from me, or a story time or something. But I'm gonna end this video, guys, and I do appreciate it so much with your time, and also thank you guys so much for watching and listening and tuning in. Thank you, guys. Yeah, signing out. Bye. See you in my next video. Bye. Okay. Chunga, look. The bank won't finance you.